Himas rehas ang apat na magkakaibigan na ito sa Mangaldan, Pangasinan. Nahaharap kasi sila sa kasong estafa. Nag-ugat yan matapos na mangutang sila sa supplier ng bigas ng nasa higit 50 sako ng bigas na nagkakahalaga ng 55,000 pesos. Ayon sa Mangaldan Police, sinubukan pa daw ng supplier na resolbahin ang issue. Nagkaroon pa nga raw ng kasunduan pero hindi ito tinupad ng apat na sospek, dahilan para magsampa na ng kaso ang supplier. Nagkaroon ng pag-uusap sa barangay, nagkaroon ng settlement po dapat, pero kaya lang po hindi po sila tumupad sa kanilang mga usapan. Nagtago pa ang isa sa mga sospek na agad din namang naaresto kahapon, July 2. Hindi po sila nagkakasundo ngayon at nagsisihan po sila. Kaya po may mga situation na hindi po nila na-receive yung mga notices. Samantala, sapul naman sa CCTV ang paglabas ng lalaking ito sa kisame ng isang tindahan sa Binmalay, Pangasinan, pasado 1:00 ng hapon noong July 2. Nang makapasok sa tindahan, dumiretso ito sa isang lamesa kung saan nakatago ang kaha ng naglalaman ng 1 linggong kita ng tindahan. Nilimas ng kawatan maging sentimong laman ng kaha, tsaka sumibat. Sa Facebook post ng biktima, inilahad nito ang pagkadismaya sa nangyaring insidente. Lalo pa taabot din sa libo-libong piso ang halagang nalimas sa kanilang tindahan. Malaking bagay daw sana iyon sa pang-araw-araw nilang buhay, lalo't matumal din ang benta. Sa ngayon, nananawagan ng biktima sa kung sino ang nakakakilala sa sospek. Angel Arquero, RNG News.